Hello ka-provincianos! For today's vlog, magluluto tayo ng utan Bisaya or tinatawag nila na nilauoy. Tara guys, samahan nyo ako. Kukuha tayo ng dahon ng malunggay. Isa ito sa mga ingredients. Ang dami guys, oh. Dami dito sa amin, oh. Kuha tayo guys ng alugbate, isa ito sa panghalo sa ating gagawin ngayon. Tingnan nyo guys, ang dami, oh. Saka kukuha din tayo ng okra. Isa ito sa masarap na okra, tinatawag nila na burgundy okra. Kuha naman tayo ng dahon ng kamute. Ito, ang dami, oh. Yung mga gulay dito guys, ano lang sa ano namin, oh. Bakod, oh. Tingnan yung kamute, oh. Kamute pala sa Tagalog. Ganito sa probinsya guys, healthy living tayo. Kain lang ng kain ng gulay para iwas sa sakit. Tignan nyo, fresh ko na fresh siya. Kuha tayo ng bunga ng sikwa. Itong gawin nyo guys sa mga anak nyo guys para maging malusog sila at iwas sa sakit. Puro gulay yung kainin. Yummy. Malunggay. Parang. Oh no! Ayun eh. Sarap. Masarap.
Ito ay isang iba.